rasad kayo sa furniture shop. So nagtitingin kami dito kasi gusto namin kahoy. Pag may bisita kami, at least malaki na yung yung table. Pag nagtitipid ako, dito sa akin bibili ko. Hello guys! Parang kayo, blurred. Ayan, hello, good afternoon. And today is July 31, 2019. Last day of the month. August na bukas, Diyos ko Lord. Kakagaling na namin actually mag-upload ng video. Medyo mahina yung internet connection, kaya isa lang yung upload ko. Isa sa main channel at isa doon sa second channel, yung cooking channel. Yung isa hindi ko na-upload kasi hindi na kaya sa oras. Nag-study pa kami. So ngayon nag-aaral kami ni Hagrid. And maglalaba pa ako ng uniform niya. Kasi may test sila bukas. So yun, si Papa hindi pa dumating. Maya-maya darating na yun. Mamaya doon na naman kami sa labas. Kasi yun naman yun talaga yung aming habit. Yung aming kinakaugalian sa labas. So, pagkita ko sana sa inyo yung kusina kaso hindi pa tapos. Inayos-ayos ko naman na siya yung medyo naayos ng konti. Very light lang. Pero kung matatapos kami ng maaga ngayon, pero madilim na kasi mamaya eh. Pero kailangan kasi unahan siya grade mag-study. Kung hindi man ngayon, bukas ipakita ko sa inyo. Kasi di pala bukas ako yung maghatid sa kanya. Ay, patay. Muna. So, mag-study muna kami. Mag-spelling kami ngayon. And kasi may test sila bukas. Ang daming spelling. Diyos ko. S-E. Number 2. Verde. Bean. Okay, very good. Puso ka na yung anak paro. Lamisa ba? Dako rasad kayo niyo. Kami ni siya? Oo. Pila ang magpabuhat kung magpabuhat o sa inyo hanga? Pila kung mag-order? Ani na siya, nagpapangarap ko. Ano po siya? Dito yung mga nila guys, so mga cabinets. Pila na ingon na ni madam? 20. Naman ko ni leader na. 20. Naman sa 20 na. May mga brochure. Kana lang sa lamisa lang mo. Tapil sopa kay. Hello guys, dito kami ngayon sa furniture shop. So nagtitingin kami dito kasi gusto namin kahoy. So nagtitingin kami ni Papa ngayon. Ito na ay Namay ka ng mga pinintalan na. Pwede maka-request sa inyo ana. Nga pintalan ng white. white. Yung gusto? Oo. Sa malulang man. Kira mo na Kira. Puti lagi. Puti lang. Pwede man, nawag sa shop. Nawag mo gano'n. Mas mahal lagi ito. Ito ma'am. Ha? Mahal no? Dito no? Pikas. Oban. Karoon, mahal mo gano'n. Ano sa karon sa 6.5. Barato.
Ito pa oh. Yan yung lamisa kananan. Pila ning 7.5 na siya, ma'am. 6 ni no? 6. Dako ra sad kay ni ba? Dako ra kay ni pa. Sakto rin na to ah. 6.5. Hindi, 7.5. O 7.5. Kailan ka? 6 liters na, no? 6 ito. Pwede na yung mga ibayad sir. Kami ng deskito. Hindi rin magawa. Bawas mo yung Sige. 4 ni? kamay lagi po. Pila lugar ni? Pila ni siya sir? 6,000 na siya. Mahal. Pag hi sabi, hi haters. Andito kami ulit sa ano guys, sa Habahab. Say hi. Say hi. Ayan, kain tayo guys. Hello guys, good morning. So today is kahapon hindi ko natapos yung vlog. Actually yung last na vlog ko is yung sa ano pa no. Doon sa ano nung nagtingin kami ng mesa. Mga lamesa doon. Kakarating ko lang, ako nagatid kay Hagrid kasi month end ngayon. And si Papa busy siya sa mga may kinabibisihan siya. So, dahil ako yung naghatid, paghatid ko sa kanya, paghatid ko kay Hagrid, diretso na ako sa palengke kasi padadaanan ko talaga yung palengke bago ko doon kasi nakaano yung mga sasakyan. So, ayun. Mga ano lang naman kasi marami pa kami mga pagkain sa ref, mga karne, may baka pa kami dyan. So, mga binili ko ngayon is yung mga gulay. Oh, yun, mga gulay talaga, mga prutas, ganyan. And yung bibili ako ng manok para lang pang ano ng mga panggisa, ganyan. Konti lang. So, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko. Actually, konti lang naman talaga. Pero pakita ko lang. So, ayan. Bis lang po guys. Konti lang naman po pinamili ko talaga. Pero habang ako nakikipag-usap sa inyo, i-haul na lang natin. 'Di ba? Kasi kahapon, yun nga, pumunta kami sa nagtingin kami doon sa mga mesa. Kasi matagal na, sabi ko sa inyo nung mga nakaraang week ata, nasabi ko ata sa vlog na paghahanda, yung paglipat namin dito, paghahanda ito na kasi bibili kami ng mesa namin na malaki kasi inisip din namin pag may bisita kami at least malaki na yung yung table. Yung mahanap namin is yung 6-seaters pa, no? 6-seaters. Kaya ayun. Ito pala, bumili ako ng ang lalaki nito. Rambutan. Mga gulay lang talaga to guys. Tapos bumili ako ng avocado. Ayan, avocado. Favorite ni Papa to eh. 40 pesos ang kilo. So ito 30 pesos. Season kasi ng avocado ngayon. Tapos bumili ako ng saging. Pag nagtitipid ako, nagtitipid kami kasi yun, bibili tayo ng mesa. Kaya mesa, tapos gusto pa ng sofa. Ang daming gustong bilhin. So, kasi ito, 1 peso isa, pero iba-iba, depende sa size. Ito naman, 5 piso. So, ayun, yung price niya. Kasi same lang naman talaga yung niya, saging pa rin naman to. So, ayan, yung green na saging. Tapos, bili ako ng spring onion kasi magagamit sa mga sabaw. Tapos, ito, because gulay is life na ngayon. Si Papa, wala siyang wala na maggulay na. Tawag dito, alubati, merong kangkong, meron ding malunggay. So, ayan. Iano ko na to mamaya, ilalagay ko sa mga plastic cellophane, ipuputulin ko na yung mga stem. Ay, kukunin ko na yung mga dahon niya. Ayan.
para diretso na maluto pag kailangan. Ito din, didiretsuhin ko na rin ito mamaya. Spinach. Ang isang buong ganito is 20 pesos lang. So, kasi ito, pwede ko itong i-freeze. Para hindi siya, kailangan talaga, pag nabili ko to kailangan ko nang gawin kaagad. Kasi, pag hindi ko nagawa, masisira talaga siya sa refrigerator. Kasi hindi ko na talaga siya nagagawa kaagad pag napabayaan na. Tapos, konti na naman talaga ito, hinol ko pa talaga. And, luya. Nakalimutan ko lang magsabi sa inyo sa mesa. Ayun, sa mesa nga, yung mesa is, tingin ka po. Medyo mahal. Noong una namin, di ba na-vlog ko yun, pinakauna na pinuntahan na tindahan. Pila ito pa? 8. Ang mahal niya. Tapos, hindi naman sa talaga siya ganun ka, Pero ano yun, 6 seaters. Tapos, yung umakit kami sa taas, ang pangit din, hindi ko din gusto. And yung kami sa kabila, siya. Kasi doon pwede ka magpagawa talaga, magpa-customize ano yung gusto mo na mga design. And doon sa kabila, nung pinunta namin, mura sila doon. At saka pareha sila ng mga kahoy lang talaga. And yung nila doon is 6,000 lang ata yun. Yung 6 seaters na siya. 6,500. 6,500. And kasi gusto ko kasi sa mesa guys is puti. Puti yung gusto ko. Meron akong peg na mesa. Ayoko yung nakikita ko nila yung mesa. Marami namang magagandang mesa sa mall. And ang problema lang doon is yung delivery kasi malayo kami dito. So mahirap pag kasi paano i-deliver, 'di ba? Compare doon sa mga pagawaan ng mga mesa, talagang dinideliver nila sa bahay. So, sabi ko, nagpipintura naman daw sila, pero may additional charge. So, depende. So, ayun. Tapos, bumili ako ng bell pepper. Ayan, kasi kaldereta, baka. Kalderetang baka. Kasi may baka pa kami dyan. Karning baka, may baka pa kami dyan. Halos lahat. Tapos, ito, para sa kaldereta, patatas, tapos carrots. Actually, yun lang yung binili ko. Pinakita ko na lang sa inyo kasi habang tingnan ko na doon. So, ayun. And I'm so excited kasi si Papa, lagi niyang sinasabi, gusto na niyang talaga ng mesa. As in, sobrang gusto na niya ng mesa. And yun yung goal namin talaga. Mesa at saka yung sofa. So, hindi namin alam kung masasabay yun. Depende sa sitwasyon. Pero yun yung namin. Yun yung goal namin. Pag kinulang, yun. Kasi sabi ni Papa, kasi excited na rin ako pag yung malaki yung mesa guys. Parang ako na talaga malaki yung mesa namin dati nung nasa dating bahay namin noon. Laki yung mesa namin dati. Yung mesa na mukha na pa sa balay. Katabi ito nga balay sa balay. Maputol na mesa na mo sa bugo. Wala na nga, guba na ng mga bangko. Pero mo pag ito nga lamisa, palit ni Mama sa una. So, yung mesa na yun, bili yun ni Mama nung nag-for good na siya dito sa Pilipinas. Nasa bahay pa, hindi ko alam, hindi naman na parang hindi na napabayaan na yung mesa na yun. Pero yun yung gusto namin na kasi para pag may okasyon or may mga bisita kami, at least, 6 seaters yung kukunin namin para at least makakaupo din yung iba and may extra naman ng mga chairs para if ever hindi magkasya, diba? So, yun! Excited ako kaya naghanap kami kahapon. Ang tawag doon, nag-canvas kami kahapon. And actually, hindi lang naman kahapon. Natagal na kami pabalik-balik doon. Pabalik-balik para alam lang namin kung magkano yung price. Punta na naman kami sa mall. Kasi ginagawa namin yun para ma-inspired kami. Ma-inspire? Para ma-inspire. Para kami na talaga na ma-push kami na talagang makabili talaga ng mesa.
So, ayun. Kasi alam ko sawang-sawa na kayo sa mesa namin na sobrang liit. Sobrang pangit. Huwag naman pangit pa kasi sabihin mo pangit, ang tagal ng servisyo niya sa atin. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo sa video na to. Kasi excited din ako. So, yun. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Bye! Bye! Naantok pa siya kasi anong oras siya natulog kagabi naggawa ng sa computer. Labay na pa. So, ayun. See you in my next video, guys. Bye-bye!